Hi everyone, it's November Rain and welcome back into my YouTube channel. And today's video, wala tayong pampanganda, wala tayong skincare routine, but instead, pag-usapan natin ng life in a day. It's a documentary series na iniimbitahan lahat ng content creator. Sa grupo kasi na sinalihan ko is maraming nagtatanong kung ano nga ba ang life in a day, ano nga ba ang dapat gawin, kung ano ang ganito, paano gawin. So may mga tao talagang hindi nagbabasa ng notification. But it's okay mga dahil nandito ako para explain sa inyo. So I'm happy naman na i-share ko to sa inyo. So binasa ko yung mga rules and regulation na dapat ninyong gawin at mga dapat hindi gawin. So, ano nga ba ang life in a day? So, Ridley Scott and Kevin Macdonald reunite to make 2020 Life in a Day sequel on YouTube. So, mga Zay, ang Life in a Day ay, ang unang Life in a Day ay ginawa noong 2010, which is 10 years ago. Life in a Day, which relied on user-generated footage to create portrait of the world in one day. Life in a Day 2020 will call on millions of people around the world to film their lives on July 25th. The footage will then whittled down the woven together in a Macdonald-directed documentary. So it's a documentary series which will premiere at the Sundance Film Festival and on YouTube in 2021. It is produced by Ridley Scott. The original Life in a Day was filmed in 2010 to mark YouTube's 5th birthday. The documentary attracted 80,000 submissions and premiered at the Sundance in 2011, followed by the theatrical worldwide release. It has since been watched on YouTube more than 16 million times. Kung interesado kang sumali sa Life in a Day contest, it's like a contest. Sabihin na natin contest kasi you are gonna submit your video to Life in a Day website, which is hindi mo naman alam kung matatanggap ka or hindi. So it's like a contest, pipiliin kung sino yung mapipili, yung mga hindi naman mapili is wala tayong magagawa. So ano nga ba yung mga strict rules and regulation? Unang-una, bago ang filming day, magre-release sila ng mga form for you dahil halimbawa mag-film ka together with your friends, your family member, your nieces, nephew, or kahit sino, kailangan mo silang papirmahin ng form to be safe na rin. So, kailangan mo silang papirmahin at madadownload mo tong form na to from their website na i-release nila bago ang filming day. So, wala pa siya sa website ngayon. It's not allowed to download on the website right now. But, sabi doon sa website is bago ang filming day, July 25th. So, ano nga ba yung mga rules nila? Ang higpit ng rules. Unang-una, dahil pagkatapos ng papirmahin, you are not allowed to upload your video with music. So, kung video mo ay may music, is dapat meron ka ring isasubmit na certificate prove na you are allowed to use that kind of music. So, kung hindi mo pag-aari yung music na yon, wag mong i-send yung video na yon na may music. Walang mga logo, walang mga background, and you are not allowed to download a clips from YouTube. You are not allowed to download a clips from Facebook. You are not allowed to get a video from Instagram. So, dapat yung gagawin mo is everything is original. So, as you can see, yung kapitbahay ko nag-aaway. Nag-film ako sa labas, but yung kapitbahay ko nag-aaway. So, dead man na lang natin. But mag-film ka on a safe side. And if you are filming to the big crowd, hindi mo naman sila mapapapirma lahat. But, mahirap kasi ang tsansa nung pagpili ng video mo is maliit na lang kasi iniiwasan nga nila yon. But kasi hindi mo naman pwedeng papirmahin ang buong crowd namin, hundreds of people na nasali doon sa pag-film mo. But I think I suggest na mag-film na lang kayo
all by yourself or together with your husband. Papirmahin nyo na rin yung asawa nyo. So, ganun lang. It's so easy. So, kailan ba dapat isubmit yung video? So, first thing first, you are not gonna upload your video on your YouTube channel. So, dapat isi-send mo yung video through their website. Kasi merong upload site sila. Pwede, doon mo siya isi-send. Hindi mo i-upload sa YouTube na sila na lang ang kukuha. No. Isi-send mo sa kanila mismong website. And next is, you only have until August 2nd, 2020 ang last ng submission ng iyong video. So, kung July 3 ka na nakapag-send, wala na, hindi ka nakasali. So, cut off na siya mga Zay. So, yun isa dapat ninyong tandaan. So, nakakatulong ba ito sa pag-boost ng iyong subscriber count and also your watch hour? So, actually, hindi. Kasi, hindi mo siya i-upload sa YouTube. So, if ever na matanggap ka, papadalhan ka nila ng notification na gagamitin nila yung video. So, that's why nasabi ko na para siyang contest. Kasi nga, sa sobrang dami ng mga content creator sa buong mundo, hindi mo sure kung matatanggap ka. So, gaano nga ba kahaba ang dapat mong gawin na video? So, siguro pwede kang gumawa ng video na mga 3 minutes raw video. And kasi mga day, pinanood ko yung buong movie, yung buong Life in a Day 2010. Yung ano lang nila, yung appearance lang ng mga video is, yung time frame lang ng video na parang nakikita ko sa lahat is like 11 to 20 seconds of exposure. So, hindi talaga siya ganun. So, kung magsisend ka ng isang oras na video, yung konting-konti lang din yung kukunin nila sa mga 11 or 20 seconds kasi inurasan ko siya mga day. Yun lang yung fame na makukuha mo, which is hindi na masama dahil in the next 10 years magiging proud ka na kasali ka sa documentary series na yung baga achievement mo na rin para sa sarili mo na naging parte ka ng documentary series na yon. So, di ba, kung ako tatanungin ninyo kung sasali ba ako, yes, of course, magsisend ako ng aking video. And I am not expecting na makuha yung or mapili yung video ko, but at least I make an effort to join. And kung mapili man yung video ko, in case, yun na siguro yung pinaka-proudest moment of my life. Charot! In case na mapili yung video ko, at least pwede ko siyang ipagmalaki na I am part of that documentary series and party ako ng YouTube movie na yan. Kasi, pag tagpiin nila yung lahat ng video, gagawin nilang movie. Yung parang ganon. So, magiging super proud ako, sobrang saya ko siguro na makuha or mapili yung video. Hindi ako mag-expect na nga makasali ako kasi nga sa sobrang dami ng content creator sa buong mundo, malabo. But at least I did my part at naki-join ako. So ngayong July 25th, sana sumali rin kayo, makuha man or hindi, at least na-experience natin kasi mas maganda, mas maigi na meron tayong mamomotivate tayong gumawa ng mga magagandang content. So yun lang mga friends, at magkita-kita tayo. Charot! Excited na din akong sumali. Yun lang mga friends, at excited din akong sumali sa contest na ito. At sana isa man lang or kahit isa, dalawa, tatlong mga Pilipino ang maka-join, masaya na ako dahil nakaka-proud talaga siyang makita na may mga Pilipinong content creator na nakasali sa Life in a Day, and magiging masaya na rin ako pag kahit isa, dalawa, tatlo, apat, lima or mas marami pa na makasali yung mga Pilipino dahil for experience na rin. So ayun lang mga friends, if you have
So yun lang mga friends, if ever na meron pa kayong mga ibang katanungan or kung meron man akong hindi nabanggit sa video ito, please comment below. So yun lang mga friends, if may mga katanungan pa kayo na hindi ko nabanggit sa video ito, don't be shy, just comment below at pagsisikapan kong masagot ko agad yung mga katanungan nyo dahil may mga bagay siguro na hindi ako nabanggit at please comment nyo na rin. At if you like this video, please give me a thumbs up, subscribe and hit that notification bell so you'll get notified every time I post a new video. Once again, this is I November Rain, ang laging nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihang manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. And I thank you, bye! See you on July 25th.